Pag-usapan naman natin ngayon sa video natin ito mga boss, no? Itong what is 1.54 in concrete. Sa totoo lang mga boss, no? Itong 1.54 na ito, napaka-importante po ng 1.54 na ito sa pag-estimate ng konkreto. Marami pong estimator, no, na bago-bago ang hindi gumagamit nito mga boss, no? Kaya sa bidyong ito mga boss, malaking tulong itong i-discuss nating bidyong ito para maunawaan ng mga bago-bago o minsan mga dati ng mga nag-estimate, hindi alam itong 1.54 na ito mga boss. Kaya importanteng panoorin nyo itong bidyong ito mga boss, no, magmula sa umpisa hanggang sa dulo para malaman nyo mga boss na ito palang wet concrete, no, at saka yung dry concrete, magkaiba yung pag-estimate niyan mga boss, no. Sa bidyong ito, step by step na pag-uusapan natin yung topic na yan, kung paano gamitin yung 1.54 na yan. Kaya lang mga boss, bago tayo magumpisa, meron na po tayong mahigit na 400 videos mga boss, no? Sana panoorin nyo rin yung mga videong yan. At bago tayo magumpisa mga boss, kung pwede paki-subscribe na lang. Isama nyo na rin po yung like at saka yung notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-uusapan mga boss, no? Etong concrete slab, ito yung sample natin. Kunin natin yung volume niyan, no? Ang slab volume, length times width times thickness lang po yun, no? I-multiply lang natin yung tatlo. Ang length natin is 5 meters, ayun, no? 3 meters yung lapad and then yung 0.5 meters yung kapal, no? Yung slab volume natin mga boss, 7.5 cubic meters, no? Yung 7.5 cubic meters na yan mga boss, wet volume yan, no? Ibig sabihin, basa yan mga boss, compacted yung volume na yan, no? Kasi mga boss, yung compacted na volume na yan, mas marami yung volume na yan mga boss kaysa dun sa dry volume o ito yung volume, no? Kaya pag dumiretso kayong in-estimate nyo ito mga boss, kunin nyo yung semento nyo, buhangin, graba, siguradong kulang yung materialis nyo mga boss, no? Kulang yung semento nyo, kulang yung buhangin, kulang yung graba na in-estimate nyo. Maraming estimator mga boss na bago-bago na hindi alam yung sistemang ganyan, no? Kailangan gamitin natin mga boss itong 1.54 na ito. Ito yung susunod na pag-uusapan natin mga boss, itong 1.54 na ito, kung paano gamitin. Okay, punta na po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no? Itong concrete slab na ito, na-compute na natin kanina mga boss, no? Alam natin na compacted yan or wet volume yan, 7.5 cubic meters ang na-compute natin. Slab volume is dry volume, mag-a-add po tayo ng 54%, no? Magagamit na po natin yung 1.54 na yon, no? Dry slab volume is equal to volume times 1.54. Ang volume mga boss na gagamitin natin itong wet, no? 7.5 cubic meters para makadagdag tayo ng 54% o i-multiply natin yung 1.54, no? Ito na po yung 1.54 na sinasabi natin, 7.5 times 1.54. Ang answer mga boss, 11.55 cubic meters. Ito mga boss ang gagamitin nating volume, no? Which is yung dry volume, 11.55 cubic meters. Hindi mga boss, itong 7.5. Ito po yung tama, no? 11.55 cubic meters. Kasi pag itong buhaghag na volume na ito mga boss, binuhusan natin ng tubig yan, ang magiging volume niyan mga boss, 7.5 cubic meters. Mapipit-pit kasi ito, magiging 7.5 cubic meters mga boss, no? Kaya ito yung tamang gamitin mga boss para ma-compute nyo yung semento, buhangin, graba. Ayan yung importance mga boss ng 1.54 na ito. Ito palang 1.54 na ito mga boss, yan pala yung pang-multiply natin sa wet volume para ma-compute po natin yung dry volume. Okay, yun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.